So guys, dito kami sa aming Ferian Bonong for ilang days. Pakita ko sa inyo yung room dito. Ito yung bed. Yung bed. Ang ganda dito. Oh, cute lang. Tapos dito meron na siyang TV. Yung konting decor. Meron ding salamin. Ayan. Tapos, ayan ang itsura. Tapos dito naman sa kabila, ito yung CR. Oh, ang laki ng CR. Diba? Ayan. Ang ganda. Malinis. Tapos dito naman, ito yung kitchen. Ayan. Good morning. Nandito kami sa dito sa Ferian Bonong na yung flat na inuupahan namin. So nagluluto ako ngayon ng oat at para sa breakfast. At mamaya alis na kami. Pakita ko yung view dito sa bintana. Ayan dito yung view sa taas. Tapos ito yung ilalagay ko sa oatmeal ko. May cinnamon, yung saging at saka banana. So, dinala ko lang ito galing sa bahay. Pwede ka dito kumain. Kasi, sa labas kami mamaya kakain doon sa city. Kompleto ng mga gamit dito. Ayan, lagayan ng basura, may dishwasher, may oven. Dito, kompleto ng mga, may mga plato. May, mga kutsara, bowl. Ang ganda ng mga gamit pati. Ayan. Dito yung kaldero. Tapos, ayan, mga baso, tasa. Ayan, meron din dito. Ang ganda. Kompleto sila. Ayan, may mga may tea. Tapos dito yung yung ref. Ayan, may din dala kaming pagkain. Tapos marami silang uy, hala, grabe oh. Meron pa doon oh. Ayan. Tapos piluto ka dito. So yan ang aming breakfast ngayon mga sangkay. Tea at saka yung oatmeal. Gusto ko yung maraming medyo sabaw. Yung sa asawa ko. Ayan, kain tayo. Good morning! Diyan na yung aking asawa. So, breakfast tayo. Dito kami sa center. O sa mall. Dito kami guys sa isang mall. Tignan natin kung anong meron dito. Dito kami sa city ng Castle. Ay, sa video. Stop to the sun photo. Ang dito, ang taas ng mall. Ang doon, oh. So, punta tayo. Dito sa ilalim. May mga Easter decor. Ang ganda. May storm doon. So guys, lumabas kami doon sa mall at magtingnan natin yung city dito kung ano yung hitsura. First time na pumunta kami dito sa Castle at tingnan nyo guys, ganda. Dito yung dinadaanan namin. Ang daming mga pwede kang mag-shopping dito. Kita nyo doon, yung mga kahoy yan. Wala pang mga dahon ngayon kasi spring pa lang. So, ayan mayroon din mga kahoy. Marami kang, pwede ka dito mag-shopping. Shopping. Dito kami sa Königsplatz. Puntahan natin yung katedral. May nakita ako doon. May cafe, pwede kang
Magkape, cake, ganyan. So, punta tayo doon. Nakita yung ano dulo doon, yun ang church. Yan, may dorm. Hindi ko alam kung nasira kasi yung mga ano dito dahil nung nag-war. So, yan na lang siguro yung natira. Yan yung mga ano dito. Mga natira ng ano church. Hindi na nila inayos. Kumbaga yung pinakadulo na lang ng church yung inayos nila. Kasi nasira nung war. Yan, meron pa ditong mga parts ng church na nasira. Inano na lang nila, ni-preserve na lang nila dito para ano, bilang isang ano na lang. Ayan o, nasira na, sayang yung mga yan. Tapos meron pa dito. Ayan doon. Sayang no, yung mga nasira ng mga nakaraang gera. Dito yung ginadaanan namin, nag-iikot-ikot lang kami dito sa city ng Kassel. Marami ditong mga bibilihan, mga shopping mall, restaurants, saka yung mga nakaraang mga ano panahon. May term. So maghanap muna kami ng mag-CR muna. At kanina pa kami naglalakad. May tower. Russell Tom. Diyan yung City Tom. Yung mall. Mega mall. Punta tayo dyan. Tingnan natin kung anong meron. May Cinnamod. May mga ano sila dito. Oh. Wow! Ang sarap naman. Tram. Yan ang tram dito. Yan, may church doon. Yan, dito yung ano, likod ng church. Na ano, nire-renovate nila. Gusto ko sanang pumasok dyan, kaya lang close pa. Ah, open pala. Ah, okay. Nag-normal ride. Open pala. Yan, may Chinese market. So, yan guys. Yung pinuntan namin yan ay Evangelis Kirche. May market dito. Market. May crepes. Pwede bumili ng crepes. Ayan, may Königs Gallery. Parang ano, mall din. Ganda dyan, oh. Kain muna kami. Yun ang kanyang food. Nagutom na kami. Yan ang food ko. Kape muna tayo. Tapos na magkape. Mag-ano muna tayo. Tingin-tingin ng mga dress. Let's go. Yeah, kitseltos mali. Nasa. Yan yung rat house. Guys, dito yung mga ano, shopping malls dito, mga shopping restaurant. Yan, pwede kayo pumunta dito sa Kassel. Daming tao dito. So kanina pa kami dito naglalakad. Meron na din kaming nabili na blouse sa akin dalawa. At yan, maya uwi na din kami. At napapagod na akong maglakad. Kumain na kami, nagkape. At nag-shopping, so uwi na kami.